Hello guys! Merry Christmas and Happy New Year! So, ayan, pasensya na. Medyo, ayan, nasunog tayo kasi kakagaling ko nga lang sa bakasyon. One week vacation sige, sabi ko nga, sa Georgia. So, 1 week lang naman kasi nga dahil nagmahal yung ticket sa Pilipinas, hindi ko kaya. So sabi ko, gamitin ko yung privilege as a resident ng GCC para maging no visa, tsaka syempre para ma-experience nyo yung snow kasi never pa ako naka-experience ng snow in person. So, green up ko yung opportunity, yung chance. So, anyways, so ito kakabalik lang natin sa Saudi and ayun, so yung bago nga ako umalis, nag-actual tayo for Pradalom, do alam ko naman ako ano mangyayari. So, yun, so ginamit ko siya and hindi ko alam pero or nagkakataon lang pero every time suot ko si Pradalom, ah parang ang bait ng tao sa akin. O baka nga nagkakataon lang. Pero hindi ko alam eh. Pero every time na ginagamit ko yun, parang nakangiti sa akin ang tao. Kaya parang wala lang. Wala lang. So, yun, nangyari ulit. Ginamit ko siya ulit. Kasi nga tinitipid ko siya. So, ginamit ko siya and from limousine or taxi, tawag namin dito limousine, sa taxi to airport, immigration, hanggang sa mga katabi ko sa eroplano na mga kabayan din. Then hanggang sa pagdating ko doon, naaamoy ko yung Prada Lom and yun nga, parang napaka-welcoming ng tao. Or pwede, dahil siguro holidays, no? Kasi dumating ako doon 22. Umalis ako, dumating 22, December 22. So, yun, walang compliment like verbally, like direct na mabango ka. Pero, yun nga, hindi siya verbally. Parang, ang ano lang, parang ang bait lang ng tao sa'yo. Yun, para sa akin, yun yung experience ko. Though na compliment na ako ng Prada Lom, twice verbally, lokal. Usually kasi mga lokal dito, sila yung mas open. Kung mabanguhan sila sa'yo, sasabihin nila. Kasi sila yung mga ano dito sa mga pabango. So, reasons kung bakit ang taas-taas ng sales ng pabango dito sa Saudi, UAE, kasi mga Arabs maano sila sa perfume, lalo na maano sila sa mga oud. But yung mga modern citizen, medyo ano sila, yan, sa mga designers. Usually kasi oud ginagamit yan for special occasions, no? Lalo na pag ano, bagay na bagay kasi yun sa kanila, lalo na pag naka-tube sila or mga ah, yeah. Anyways, ayun na nga. So, galing tayo ng Georgia and sinabi ko bago ako magbakasyon, bibili ako ng pabango. Dito, sabi ko, dito. Kasi di ba nga nag-start tayo nung ating journey sa pabango nung September. So, bumili tayo sa Fragrance X, 4. August pala. August, 4. Then September, tama ba? August, yung 4 sa Fragrance X. September, 2. October, 1. November, 1. Which is yung huli is yung Prada Long. So sabi ko, bibili ako ulit ng isa for December. Meron akong top 3. And kaso since papunta nga ako ng Georgia, sabi ko baka maano tayo sa budget, lalo na ayokong magkaskas. Sabi ko kung ano yung pera ko, na cash, yun lang ang gagastusin ko for the whole week. Even pambayad sa accommodation, lahat yun ikakash ko, hindi ko ika-card kasi marami ako na anong reviews sa YouTube na
hindi lang sa Georgia but mostly mga European countries, medyo huwag ka masyadong maano sa cards. Okay, huwag ka masyadong magdepende sa cards doon. So, maganda daw na cash and puro exact. Kaya lagi ka magko-coins. Anyways, ah so ayun na nga, sabi ko since hindi siya pasok sa budget. So pagdating ko doon, sabi ko baka bumili na lang ako sa Zara. Sabi ko kasi meron akong gusto sa Zara and ang Zara is nasa mali ano ba, 99 real sa pababa or 150 pababa. May 100 ml ka na. So sabi ko sige sa Zara. Then pumunta ako ng Zara doon. Hinanap ko yung gusto kong bilhin and hindi ko alam pero iba yung rehistro niya sa akin. So, hindi ko siya binili. Kasi parang meron, wala eh, parang kailangan mong pagkatiwalaan yung instinct mo. Sabi ko, parehas yung ano, yung hindi brand version. Kalimutan ko yung ano, term. Pero parehas na parehas siya yung dito sa Saudi. Pero pagdating doon, parang iba yung rehistro niya sa akin. Parehas yung amoy, pero parang iba yung rehistro niya. Parang mas matapang. Medyo piercing siya. Hindi katulad nung dito na version, eh, gusto ko. So, yun na nga. So, hindi ko na tinuloy. So, sabi ko, sige, wala talaga eh. Ganun talaga. Hanggang sa 28, December 28, last day ko, last night kasi ang flight ko is 29 ng hapon. So 28 ng gabi nag-last rounds ako sa may Shuta, Rusta Valley Avenue. So doon ako nag-ikot-ikot ako. So sa tapat ng Galleria Tbilisi, kabilang kalye, kabilang side, meron dong parang boutique na nagbebenta ng perfume tsaka cosmetics. So, maraming tao. So, puro puti. So, napano lang ako. And then, nakalagay 30 to 60% off. So, sabi ko, pag ganito to, hindi to fake for sure. So, pagpasok ko, alam ko namang tumingin ng legit. So, sabi ko, oh, legit. And then, inano ko na yung mga price. Sabi ko, almost same sa Saudi, pero naka% off eh. So, sabi ko, so, nagtanong ako ng isa, which is isa dun sa top 3. And, nung kinalculate niya, lumabas na ganito lang yung price. So, nung inano ko siya sa currency, mas mababa pa siya sa wholesale dito sa Saudi Arabia. Dito sa binibilang ko sa Almagia. So, sabi ko, uy. So, sabi ko, i-break yung ano ko, yung na-promise ko. No choice, napakaskas tayo. Pero at least sabi ko, isa lang. Kasi ang dami nun, pwede ko nang, lahat ng mga gusto mo doon, pwede mo nang bilhin ng mas mababa. Kasi mas mababa siya dito sa may wholesale. Pero sabi ko, sige, isa lang. Pagbibigyan ko lang yung sarili ko para hindi ako manghinayang. And memorable yon kasi nabili mo siya sa Georgia, minsan ka lang naman makakapunta doon, and sa bakasyon mo siya nabili, and holidays. So, sige, minsan lang naman eh, minsan ka lang naman mabuhay. So, kinaskas natin. Pero yun lang yun. Wala na akong ibang pinaggamitan ng credit card. Yun lang. And, sige, i-unbox na natin. So, eto na, kasi 9 minutes na. Kwento ko pa lang, 9 minutes na. So, nabili ko siya sa boutique na to. Sa Tbilisi. Yan. So, ayan ang Georgian alphabet. Pero ano yan? Meron niyang English. Yan. So, EC Paris or ICI? Hindi, wala naman siyang dot. So, EC or IC Paris. Perfumery. So, yan. Georgia. Okay. Parehas lang siya nung mga nasa duty free, yung price niya sa regular and sa dito sa Saudi. Same lang, almost
Konti lang ang mga difference. Nagkataon kasi nung time na yon, nag 30 to 60% off sila. Selected, hindi lahat. So, oops, nakita niyo na ba? So, ayun. So, ito na yung nabili ko. Okay, ano ba sasabihin ko muna dito? Ito yung madalas kong masabi sa mga past vlogs na gusto ko magkaroon kasi sabi ko nga, classic. No? Medyo uncle vibes to, pero classic to, parang Fahrenheit. No? Parang hindi siya mawawala sa uso. Medyo dated, pero hindi siya yung parang, hindi siya yung forgettable, yung makakalimutan mo na. So, isa to sa mga parang, sabi ko nga tinitest ko lagi before, mga 2016, 17, 18. Hindi siya nagre-rehistro sa akin. Pero ang daming naka-hype dito nung time na yun. And then recently, ito nga, yung nag-start na ako sa journey ko and natatry ko siya. One time natry ko siya sa Sephora and hindi ko alam, biglang nabanguhan ako sa kanya. Parang doon ko na siya na-appreciate na, oo nga, nung mabango siya. Kaya simula nun, every time pupunta ako ng Sephora, mga legit na pag ini-spray ko to, ano siya, maganda na yung rehistro niya sa akin. Kumaga, kalimutan ko siya sabi ko. Anyways, so ito na yun. Dami kong kwento talaga. Ayan, magto 12 minutes na. Mag-a-actual na tayo. Actual unboxing. Box ba to? Hindi to box eh. So, meron na kayong hint diyan sa mga may So, for the month of December, and considered ko na rin to as Christmas and New Year's gift na rin para sa akin. Isa to sa mga parang must have sa collection sa mga mahilig sa pabango. So, there you go. Tadaan! JPG or Jean Paul Gaultier. Yes. Le Mal. Yung unang-una. Yung original. Ang daming na babanguhan sa Ultramil dahil na-hype siya ni kapatid na Jeremy. Pero iba talaga yung amoy nito. Medyo pang-akin. Usually, ang pabango naman is magdedepende yan sa'yo. Sa character mo, ito is mas nakikita ko yung sarili ko dito. Mas, kesa sa Ultramil or sa iba pang mga versions. Kasi alam ko parang may 17 cents ang liman. So dito tayo sa original. So, JPG, kasi hindi ko alam yung pronunciation talaga niya dahil nga French siya. Jean Paul Gaultier or Gaultier. Anyways, so unbox na natin or uncan. So, andito siya, nakalagay open. Ay, ano muna natin siya. So, ito siya, parang tin can. Ayan. So, JPG Lemal Audi Toilette 125 ml. Ayan, tas siya, malaking lata. So, kasi laki ng mukha ko. Ayan. So, made in France. Ayan. So, yun. Dito kilala ang Limal sa packaging na to na tin can. So, nakalagay dito is open here. So, buksan na natin. Ayan na. So, ito yung kanyang presentation pag wala na yung pinaka-plastic niya. So, ano lang siya, parang anong
Anong pagka-gray to? Basta dark gray. Ayan, na medyo glossy. Tapos ito, naka-emboss. Yung John Paul Gaultier Limal. And then, ayan, para siyang lata. Ayan, so same. And then, alam ko binubuksan siya sa ilalim eh. May ano yan eh. Ayun nga, sa baba. So, alam baka mahulog. Dito tayo. Kaya ako lagi nasa kama. Ang reason is kasi baka mahulog. Niikot ba siya or ano? Men, natatakot kasi akong, lalo na kung hindi ako sure. Paano ba Teka lang. Open here. Oo nga, binababa lang daw. Oh man. Ayun na. Kala ko kasi iniikot eh. Kasi ba't hindi ako nag-ano ng unboxing do? Para meron akong idea kung paano siya binubuksan. So, ito na siya. Oh, nakatalikod ba? Oh, ayan. Ayan yung puwet eh. Ano natin pa maganda? Ayan. Dito tayo sa may kanyang package. Ayan. So 3, 2, 1. Tadaan! Ayan. Oh my God. Meron na rin ako finally. Yan. Pagpasensyahan nyo na ako kasi ngayon lang ako nahilig ulit sa pabango and ngayon lang ako talaga nag-purchase ng mga original. So, or legit. So, yung iba dyan pwedeng medyo na nabababawan na sa akin kasi para yan lang. Well, marami silang collection. Tayo, beginner, no? Kakumpisa lang natin. And wala tayo masyadong budget sa mga ganito. So, medyo, ano siya sa atin, medyo big deal lang onte. So, ayan. So, ito yung presentation niya. Yun, pagkababa nung ano, nakaano pa siya sa, velvet. So, ayan. Tanggalin natin. Okay. Nice, nice. So, ito siya. Ito yung presentation ng kanyang bote. Ito yung original, yung pinakauna. Ayan, so katawan siya ng lalaki. Ayan. And then meron siyang gold TA or gold tier sa likod. Naka-emboss din. Then made in France. Ayan, sa baba. And then 12951 yung kanyang ano, batch code. Anyways, namin ko baba. Ayan, nandito yung kanyang batch code. 12951. So, nandito rin siya. 12951. Ayan. So, yan ang kanyang presentation. And then, again, aanin natin siya. Itatry. So, ikot natin. And then, oops. Meron siyang ano. Meron siyang paggranada. So, meron siyang, okay. So, ditanggal. Ano to? Ganito rin ba yung spice bomb? May lock na ganun. So, again, ini-spray ko siya lagi sa kanyang lalagyan and laging 4. Kasi, lucky number. So, magti 20 minutes na. So, 1, wala. 2, onte. 3, okay. 4. Opening. Woo! Kung 90s, pinanganak ka ng 90s,
So, batang 90s ako eh. So, 1986. So, nasa 35 na ako ngayon if 2021. Ito yung mga nung bata ako, naaamoy ko to. Sa mga, siguro kung nasa grade school ako, naaamoy ko to sa mga college or sa mga medyo young professionals. Kasi nirelease siya 1995. So, yung mga ganun nga. So, kung 95, bawas ako dalawa, 4, 3. So, grade 3 ako. Nung nirelease to, nasa grade 3 ako. So, mga ganun nga. Grade 4, grade 5, grade 6. Naamoy ko nga to sa mga, siguro ka-churchmates. Pwedeng nagamit na rin to ng kapatid ko. Oy! Oy, oy, oy. Record natin. Wait lang. Naglobat. And I'm back. Ayan, so nag-charge ako kahit mga 13%. So, mabis na lang to. Kasi ang dami kong kwento, hindi ko alam bakit. So, yun na nga. So, sabi ko, naamoy ko to nung bata ako. Grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Okay. Diyan ako na-introduce eh. Kasi may ka-churchmate ako noon gumagamit siya ng CK1 nung time na yon. And binigay niya sa akin yung empty bottle na ganito kaliit. And parang dun yata nag-start na parang naano ako sa pabango. So, mga grade 4, 5, 6. Ay hindi, mas bata pa ako noon. So, mga ganun nga. Grade 2, grade 3, grade 4. Kasi taong ano ko eh. Taong church. Ano ba? Oo, kasi parang isa kami sa mga original na bata nung church namin. So, medyo ano kami, doon kami lumaki and doon kami go-overnight ng cousin ko and yun nga, isa sa ka-churchmate namin or brother, binigyan niya ako ng sample. Isang CK1 na puti, tsaka isang CK1 na black. Yung ganito lang kaliit. So, binigyan niya ako nun. So, amazed ako nun kasi sabi ko, may, parang nung time na yun, syempre, mga 1995, 6, 7, pag naka-original ka na pabango, parang meron kang ano, meron kang sinabi. Di ba? So, ayun na nga. So ito, nagre-remind siya sa akin ng mga 90s nga. Naaamoy ko na to. Pwedeng sa mall, pwedeng, kasi sabi ko, familiar eh. Doon nung tinatry ko siya sa mga Sephora nga, di ba? Sabi ko, bakit parang hindi ko siya magets? Bakit hindi ko siya maamoy nung parang sinasabi lang minty? Ganun daw. Kasi parang mint base yata to. And then yun na nga, one day, trinay ko siya. Doon ko na siya parang doon na siya nagrehistro na, oo nga, no, ito yung mint. And parang nag-ano siya sa akin, parang reminisce. Parang bumalik ako sa panahon ng 90s na sabi ko, naamoy ko na to dati. Familiar yung amoy niya. Hindi ko nga lang alam kung sino particularly. Kung sino. Wala akong matandaan na tao na ito yung gamit niya. So, basta pero sure ako na amoy ko na to nung mga bata ako. Ayun. So, kaya sabi ko, yan mabango talaga siya. Oh. Bango. Barbershop? Hindi. Pwede, pwede. Ang bango. Gentleman? Pwede. Pwede rin siyang pambar eh. Parang pwede siya sa lahat. Na mild. Hindi siya. Sa ito, noong mga 2000s, parang kaano niya is si mga Paco Roban 1 million. Parang ganun yung anuhan niya. No? Oo nga, oo nga, oo nga. Mga pangganunan, mga pang bar. Siguro, ay, oo. Pero hindi pa naman ako nagbabar nung grade school. Siguro nga, no, yung mga kuya-kuya. Naamoy ko to sa mga kuya-kuya. Kasi nung bata ako, wala ako talagang tropa na kaedad o mas bata. Usually kasama ko nung bata ako, puro barkada ng kuya ko, barkada ng ate ko, barkada ng mga kuya kong pinsan. So, lumaki ako na ang kasama ko lagi, mas matatanda sa akin. Ako yung bata, parang ganun. So, naaamoy ko nga siya. Diba? Nabis ko sinasabi. So, ayun. So, happy ako dahil meron na ako nito. It's a must-have. Kung magko-collection ka ng perfume,
isa talaga 'to sa parang mare-recommend ko and ayun nga, must have kasi parang classic siya, eh, parang oo, must have, ano ba yun? Must have nga. Wala na akong masabi kasi ngarag ako ngayon. Yan na pansin niyo naman kasi nag-ano tayo, paragliding, tsaka nakakapaso yung snow. Para siyang dry ice. Kala ko para siyang kinaskas na yelo. Ayun yung na-imagine ko sa kanya. Kala natin ganun. Pero pag nandun ka actual, hindi mo pala siya mahahawakan yung snow as more than 10 seconds ng bare hands. Hindi kaya. Ewan ko kung kaya niyo yun. Pero sa akin, kasi babad ka sa ano eh. Pag wala kang gloves, humawak ka ng snow para siyang dry ice. Para siyang kinaskas na dry ice. Nakakapaso. May frostbite or parang burn. May burning sensation siya. So, ganun ang snow. Hindi ko alam. Akala ko talaga para lang siyang kinaskas na yelo. Anyways, so yun na. Wala na. Yun lang. So, i-actual natin siya. Sige, try natin siya gamitin bukas since New Year bukas. So, try ko siyang i-actual. Okay. So, yun ako muna siya for cover. Ayan, hindi man lang ako nag-ayos, guys. Ayan. Hindi ko na to i-edit, ha. Hindi na uso yan. What you see is what you get na ngayon. Natapang ko yun. Taas kasi ng noo ko eh. Lakas makalolo ng noo. Anyways, ito na yung pang-ano natin. Pasensya na guys. Pati kasi ako nagsukulay muna. So, pang thumbnail. Kasi baka yung iba, anong ginagawa nito? Pang thumbnail po. Sana may pabangon na pag in-spray mo, no, bababa yung noo mo. Ay, yung hairline mo pala. Dati pangarap ko to. Yung pa-vegeta, nung bata ako. Nung tumanda ako. My God. Kaya nga, be careful for what you wish for. Gustong gusto ko nun dati, yung parang pa-vegeta yung mahabang noo. Mataas na. Hey! God. Mukha na akong 50. Okay. Dugtong ko na lang. Okay guys. So, again, Merry Christmas and Happy New Year.